bigla po kaming napatigil sa aming biyahe kasi talagang nakakamangha po ang meron ngayon dito sa may Pangasinan. May rainbow and then some kind of reddish clouds. Ang ganda. Red ano? Anong masasabi mo, Marcela? Ngayon ka lang nakakita ng nakakita ng ganyan. Puro kasi mga black. Black and white, dirty white, Dirty no? white. Pero ngayon pink. Dirty people. Even the clouds. Mga ganyan din. Tingnan mo, oh. Namumula siya. Oh. Bakit kayo? Ganda. Oh, Hindi kaya may ibig sabihin. ano kaya ang ibig sabihin nito? The rainbow is there. And yung mga nakapaligid sa kanya ng mga clouds ay namumula. Ayan, nawawala na yung pagkapula, oh. Tingnan mo yung ibang clouds dyan, oh. Maitim. Maitim at may dirty white siya. Tapos dito, ayan. Pagka pink siya. Tapos may rainbow pa. Allah. O tapos dito sa, ayan, oh. Oh, black. Tapos dito, nagpipink siya. Or, ano kaya to? Yung shadow kaya ng rainbow, kaya naging ganyan. Siyempre, hindi po kasi kami scientist. So, hindi namin... There! Ah! Okay. Kasi doon, ganun din. Alam ko na to, te. Eto yung... Eto, yung sa sinag ng araw. Kaya nagkaroon ng ganyan na kulay here. Yeah. Pero bakit parang ang layo, no? Umuulan doon. Part of Cagayan. Siguro. Or somewhere in Nueva Ecija. Ang ganda, oh. Kaya nga. Ay, ano lang? Nagbi-video po. Ay, sa ano lang? Parang binibidyo na kami na Ah! inom. Yes. Hindi po ito yung clouds kasi kanina. Ayan, tingnan mo, nawala na yung rainbow, tapos nawala na rin yung pink. Hala? What's that? Yeah, na. Sige po, ingat. Oh, ate, bakit dito nandyan pa naman yung pagka-pink-pink niya? Pero dito nawala na, oh. Oh, yan, meron pa konti. Wala na rin rainbow. Wala na rin yung rainbow. Oh my.